Ano nga ba ang affidavit of support? Sino-sino ang mga hahanapan ng affidavit of support and guarantee sa Philippine Immigration at paano ito makukuha? Itong affidavit of support and guarantee po ay isa sa pinaka-common reason ng offload sa Philippine Immigration. Kasi kapag ito po ay hahanapin sa atin during our flight sa Philippine Immigration at wala tayong naipakita, so mataas ang chance na hindi po tayo i-allow ng immigration officer na makaalis ng bansa. So yun na po yung tinatawag na ma-offload. So ngayon, ang pinakaunang tanong, ano nga ba itong affidavit of support and guarantee? So itong affidavit of support and guarantee ay isa po itong legal na dokumento na hinahanap sa immigration natin dyan sa Philippines to prove na tayo ay merong financial support galing sa sponsor natin. Nandoon po sa statement nila. So parang they promise na sila yung magka-cover ng mga travel expenses, and it actually assures the immigration that the traveler will not be a financial burden. Hindi tayo magiging pabigat sa ibang bansa during our trip. So yun po yung mga impormasyon na nakalagay sa affidavit of support. So ayun nga, yung mga nakalagay po na information sa affidavit of support and guarantee ay mostly from the sponsor, yung personal details nila, and about their source of income, kung ano yung work nila, paano ba nila tayo masupport, and yung relationship natin with the sponsor, nakalagay din po doon sa affidavit of support, at saka yung, ayun nga, na sila yung magka-cover ng travel expenses natin, merong signature nila, merong pirma nila, and dapat itong affidavit of support and guarantee ay legalized po ito or authenticated or notarized. Sino-sino nga ba yung mga posibleng hanapan ng affidavit of support and guarantee? So first, kapag short stay travel, short stay po meaning like for example, tourist lang kayo or magvi-visit lang kayo. Yun po yung mga short stay travel. So kapag short stay travel na sponsored ng second up to fourth degree relative. So sino-sino ba itong nasa second up to fourth degree relative? Kapag kayo po ay sponsored ng kapatid, grandparents, yung mga lolo at lola natin, pinsan, tita or tito, and so on. Yung mga relatives po natin. Again ha, second up to fourth degree. Kasi yung first degree relative, hindi na po necessary ang affidavit of support and guarantee. So sino-sino naman yung nasa first degree relative? Yun po yung parents, anak, and spouse. So kapag parents natin yung sponsor, hindi na po necessary ang affidavit of support and guarantee. Kapag anak natin ang sponsor, hindi na rin po kailangan ang affidavit of support. And kapag asawa natin ang sponsor, hindi na rin po kailangan ang affidavit of support and guarantee. So ipapakita ko po sa inyo mamaya yung confirmation message na galing po sa immigration mismo. And then yung second po na posibleng hanapan ng affidavit of support and guarantee kapag short stay travel na sponsored ng non-relative. Non-relative meaning hindi natin kaano-ano. Like for example, boyfriend, girlfriend, fiancé, friends, or kung sino pa man yung mag-sponsor sa atin na hindi natin kadugo, hindi natin relative. And third, posible po tayong hahanapan ng affidavit of support kapag hindi sapat ang financial capacity or financial means ng isang traveler. So ano ba itong financial capacity? Ano ba itong financial means? So ito po yung mga documents na magpapakita na tayo po ay financially stable. Kaya natin gastusan yung travel natin. Afford natin yung travel. Kapag makita ng immigration na hindi sapat or hindi natin afford yung travel natin, for example, wala tayong work, or kung meron man tayong work, hindi sapat yung salary natin, or hindi sapat yung savings natin para sa travel. So kapag ganun, posible pong hanapan tayo ng affidavit of support and guarantee kahit na sasabihin natin na hindi naman sponsored yung travel. So meron na pong nag-share sa akin, marami na actually, ganun po yung nangyari sa kanila.
they declared na hindi sponsored. Sila mismo yung gagastos ng travel nila. Meron silang work dyan sa Philippines. Pinakita nila yung mga proof of employment nila. Pinakita nila yung savings nila. Pero ang ending, naghanap pa rin ang immigration ng affidavit of support and guarantee. Hinanapan sila ng sponsor. Kahit na in-explain na nila na wala naman silang sponsor doon sa destination, wala silang relative doon sa destination nila. Pero ang hinanap, kailangan merong sponsor. Kailangan meron silang affidavit of support and guarantee. Bakit? Dahil hindi sapat yung financial capacity nila to travel. Kapag ma-offload po tayo sa Philippine Immigration, meron silang meron silang ibibigay na slip. So sa slip na yon, doon po nakalagay yung mga requirements na dapat nyong i-provide kapag gusto nyong mag-flight ulit after ma-offload. So doon sa slip na yon nakalagay, first, may option. Dalawang option yun siya. Yung option A, kapag sponsored yung travel, kailangan merong affidavit of support and guarantee, proof of relation sa sponsor, and so on. Yung option B naman is mga documents para sa OFW, like mga kapag working visa. So, yun lang yung dalawang option na pwedeng i-provide kung gustong mag-travel ulit. Based doon sa nag-share sa akin ng experience na na-offload siya dahil walang affidavit of support. Next question, saan at paano ba makuha itong affidavit of support and guarantee? So first, kapag po yung sponsor natin ay nasa ibang bansa, kailangan po ang affidavit of support and guarantee ay dapat authenticated sa Philippine Embassy doon sa country of destination. And then, so meaning, kailangan po yung affidavit of support and guarantee na form ay dapat ipa-authenticate sa Philippine Embassy doon kung saan man ang sponsor nyo. And kapag naman yung sponsor nyo ay nasa Pilipinas lang naman, local lang, nasa Philippines lang yung sponsor, so kailangan nyo lang magpagawa sa lawyer, sa public lawyer, and then ipa-notarized. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo kapag for example, nasa ibang bansa yung sponsor nyo. Paano ba? Ano ba yung procedure kapag kukuha na or mag-provide na ng affidavit of support ang sponsor na nasa ibang bansa? So for example na lang po, yung sponsor nyo ay nandito sa Germany, for example. So saan ba kukuha ng affidavit of support and guarantee kung nasa Germany ang sponsor? So dito po, kapag nakita nyo na yung website ng Philippine Embassy kung saan man na country yung sponsor nyo, dito po kayo pupunta sa consular services. And then, hanapin nyo po ang authentication and notarization. And then, tingnan nyo po dito, pinakauna yung affidavit of support and guarantee. Meron pang ibang mga documents dito. So, depende na lang kung ano yung kailangan nyo sa Philippine Embassy. So, since for this video ay about sa affidavit of support and guarantee, paano ba makakuha? So, i-click po natin itong affidavit of support and guarantee. And then, ayan nga. Nandito po lahat ng information na kakailanganin nyo kung paano ba makakuha yung sponsor natin ng affidavit of support and guarantee. So, again, every country, meron pong Philippine Embassy or Philippine Consulate and iba-iba po yung procedure nila. So, pinakauna nyong gawin is mag-research na hanapin nyo yung website ng Philippine Embassy kung saan man na country yung sponsor nyo. And then doon makita nyo na lahat talaga ng information na kailangan nyo kung paano mag-authenticate. Or kung mahirapan kayong makita yung mga information about authentication, then hanapin nyo lang yung contact information ng Philippine Embassy and then ipa-contact nyo sa sponsor nyo. And magtanong kayo kung paano ba magpa-authenticate ng affidavit of support and guarantee. So, ganun. So, ipapakita ko sa inyo dito, ito yung procedure po ng pagkuha or pag-authenticate ng affidavit of support and guarantee sa Philippine Embassy dito sa Germany. So, meron po sila ditong list of requirements para i-authenticate yung affidavit of support and guarantee. So, ayan po yung requirement. First is, kailangan i-fill out yung affidavit of support and guarantee na form. So, makikita nyo dito naka-blue. Kulay blue ang
ang tawag niyan, kulay blue ang affidavit of support and guarantee na meaning meron po ito siyang link, and kapag i-click po natin itong affidavit of support and guarantee form, so ayan po yung form ng affidavit of support and guarantee. So ito po yung form na dapat i-fill out ng sponsor natin, and after ma-fill out, kailangan ipa-authenticate sa Philippine Embassy. So basahin niyo po talagang mabuti itong form para maintindihan niyo kung ano bang information ang ilalagay dito. So first, dito of course, yung pangalan po ng sponsor, and then next dito kung saan siya nakatira, yung address niya, and then dito personal details. Passport number, date of expiry ng passport niya, na ID number, and then mobile number. And then dito naman sa kabila is about sa employment niya. Ano yung occupation niya, ano yung trabaho niya, saan siya nag-work, yung address, yung employer's name or company name, and then yung address ng company, telephone number, and kung magkano yung salary niya. So dapat nakalagay po dito. And then sa number 2, I am sponsoring the visit of, so dito na po yung pangalan natin, kung tayo po yung magta-travel and kung tayo yung i-sponsoran, dapat dito po nakalagay yung pangalan natin. And then, yung passport number natin, and then kung ano yung relasyon natin sa sponsor. Boyfriend, girlfriend ba, or relative ba? So yun na yung ilalagay nyo dito. So kapag basahin po natin itong number 3, I guarantee that I shall provide all financial support. So 'di ba, nagga-guarantee yung sponsor natin na sila yung magpo-provide lahat ng kailangan natin financially during our trip. Kaya naman itong document na to ay sobrang importante kapag sponsored yung travel natin. And then dito pa nga sa pinaka-last, I guarantee that the subject is visiting Germany entirely for tourist and recreation purposes and is not visiting Germany for employment or seek employment. So, di ba, ginaguarantee nila na hindi tayo maghahanap ng work or magtatrabaho under visit or tourist visa. So, ito yung panghahawakan ng immigration. Kung sakaling ano yung gagawin nyo sa ibang bansa, so malalaman at malalaman nila. So, magkakaroon tayo ng problema sa future travel kapag hindi natin tinupad yung dineclare natin sa immigration na, for example, sasabihin nyo magtutour lang kayo pero hindi na kayo umuwi. So the next time na mag-travel ulit kayo, makikita yun ng immigration, yung history natin, travel history, then talagang magkakaproblema po tayo kapag magta-travel ulit na meron tayong hindi magandang record. So kaya naman sinasabi ko kapag meron tayong affidavit of support and guarantee, ito yung pangmalakasan natin na weapon sa immigration. Especially kapag hindi sapat yung financial capacity natin, lalo na kapag tayo ay unemployed, wala tayong work, wala tayong source of income, itong affidavit of support and guarantee ay makakatulong sa atin na makaalis ng bansa. And then next is copy ng passport or copy ng ID ng sponsor. And then copy ng passport bio page natin na traveler. Kung sino yung traveler, kung sino yung i-sponsoran, kailangan din po yung copy ng passport natin. And then proof of relationship natin sa sponsor, kailangan din isama. And then proof of financial capacity ng sponsor. For example, payslip niya or bank statements or bank certificate to prove na kaya tayong isupport ng sponsor natin financially. So kailangan niya din mag-submit po nito. And then, next is, ito yung declaration of commitment or formal obligation. If available lang po ang nakalagay dito, kung available lang. Pero kung hindi naman available, not necessary na isama ito. And also yung letter of invitation, optional lang din po siya kapag available. Pero itong number 1, 2, 3, 4, 5, ito yung mga importanteng documents na dapat naka-attach or isama sa affidavit of support and guarantee na form bago ito i-authenticate ng Philippine Embassy. But again, na-mention ko po na iba-iba po every embassy. Depende po yan kung saan na Philippine Embassy. Itong pinakita ko po sa inyo, ito na website, Philippine Embassy po ito sa Berlin, dito sa Germany. So ayan, meron din po silang procedure dito. So,
kung kayo po ay naghahanap ng information kung paano makakuha ng affidavit of support and guarantee ang mga partner nyo or ang mga sponsor nyo, mag-search kayo sa official website ng Philippine Embassy kasi doon makikita nyo lahat ng information. Or kung wala kayong makita, then just contact directly the Philippine Embassy doon, kung saan man si sponsor. And so meron silang, dito sa Philippine Embassy sa Germany, meron silang dalawang option. Pwedeng mag-file or magpa-process ang sponsor nyo via post or courier. Pwede niyang ipadala lang yung form and yung other documents para ipa-authenticate. And yung second option is in person. Personal siyang pupunta sa Philippine Embassy. So depende lang sa dalawa kung malapit ba siya sa Philippine Embassy, then pwedeng personal na lang. Pero kung malayo siya, pwedeng by post or courier. So nandito po yung procedure kung paano, depende kung ano yung option na pipiliin ng sponsor nyo. So yung processing times, nakalagay dito kapag pwedeng mag-avail ng express, may additional fee na 11 euros. And kapag normal lang, hindi kayo magpa-express, ay 5 working days bago nyo makuha yung affidavit of support and guarantee. So hindi siya ganun ka-tagal na process po. Pero depende kasi meron akong client na nag-process yung partner niya sa the Netherlands na Philippine Embassy. Medyo iba yung procedure po doon kasi kailangan pa ata mag-book ng appointment or mag-send ng email and then saka sila bigyan ng appointment and sobrang tagal. So depende lang kapag sobrang busy yung Philippine Embassy or Philippine Consulate doon sa ibang bansa ay possible po na medyo matatagalan. Pero kapag hindi naman ganun ka-busy, the same dito sa Philippine Embassy dito sa Germany, ay 5 working days ay talaga makukuha na yung affidavit of support and guarantee na authenticated. Meron pong payment sa pagpapa-authenticate. So yung payment po dito sa Philippine Embassy sa Germany is 25 euros per document po yung authentication nila, 25 euros. Pero kapag yung sponsor natin ay nasa Philippines, so hindi nyo kailangan magpa-authenticate sa Philippine Embassy. Kung nasa Philippines lang, notarized, ay enough na po yun sa Philippine Immigration. So what if kapag kasama ang sponsor mag-travel, sabay kayo ng sponsor niyo mag-travel, kailangan pa ba ng affidavit of support and guarantee? Ito, case by case. Madalas, hindi na hahanapan kapag kasabay mo talaga yung sponsor mo. Meron akong client na ganito yung nangyari sa kanila. Magkasabay sila ng boyfriend niya na foreign national, nag-travel sila together to Singapore ata yun siya. Hindi na siya hinanapan ng affidavit of support and guarantee. May case din, pero very rare na case ito siya. Depende na lang kung, I think, siguro kapag may mga record yung mga sponsor nyo, may mga something travel record before, may issue before, so possible na magkakaproblema at hahanapan kayo ng affidavit of support and guarantee kahit nakasama niyo yung sponsor niyo. So case by case po talaga sa Philippine Immigration. Pero madalas talaga kapag kasama ang sponsor, mataas po yung chance na hindi na kayo hanapan ng affidavit of support and guarantee. And then, yung isa pang question, what if asawa ang sponsor? What if anak ang sponsor? And what if parents ang sponsor? So again, itong tatlo, asawa, anak, at parents, ito po yung first degree relative. So ipapakita ko sa inyo ang official message ng immigration kasi talagang kinonfirm ko ito sa kanila kung kailangan pa ba talaga ng affidavit of support and guarantee kapag parents or anak or asawa ang kasamang mag-travel or ang sponsor. So ito po yung sagot ng immigration. Please be advised that for first degree civil of consanguinity and affinity, so nakalagay dito, naka-close parenthesis po yung parents, spouse, children. An affidavit of support and guarantee or AOSG is not necessary. So yan po yung sagot ng immigration. Kapag parents, asawa, or anak ang sponsor, hindi kailangan ng affidavit of support and guarantee. And then nakalagay
And then sabi dito, however, you have to provide proof of your relationship. So, kailangan nyo mag-provide ng proof of relationship. So, kapag asawa, maghanda kayo ng marriage certificate. Kapag naman parents or anak, maghanda kayo ng birth certificate to prove your relation with your sponsor. Again ha, ito po ay para sa parents, spouse, or children ang sponsor nyo. Nakalagay dito, for second degree of civil consanguinity, nakaparenthesis dito yung siblings. Siblings po is kapatid. AOSG is necessary. Ang affidavit of support and guarantee ay necessary. Kailangan po talaga kapag second degree up to fourth degree. So yung kapatid ay belong po sa second degree. So meaning kapag kapatid ang sponsor, pinsan, lolo, lola, tita, tito, kailangan nyo na ng affidavit of support and guarantee. And meron pang question dito. May source of income naman pero sponsored pa rin ang travel. Kailangan pa ba ng affidavit of support? Merong source of income pero iba pa rin yung gagastos ng travel. So, depende na lang kung makita ng immigration na hindi sapat yung financial capacity mo, mataas yung chance na hahanapan talaga ng affidavit of support and guarantee. Kapag hindi sapat yung financial capacity mo, kahit na employed ka dyan or meron kang business. So I suggest, kung sa tingin mo, kasi malalaman mo naman yun eh, kung sa tingin mo na hindi sapat yung financial capacity mo, then maghanda ka na lang ng affidavit of support and guarantee para kapag, for example, hanapan ka sa immigration, ay meron kang maipakita. Kasi ganun yung case sa immigration. Kapag meron silang hinanap and wala kang naipakita, talagang ma-offload ka. Pero kung yung hinanap nila ay mai-provide mo, walang magiging problema. Possible kang makaalis. And then yung next question, kapag ba may affidavit of support and guarantee na at unemployed, hahanapan pa ba ng bank documents? So meron ka ng affidavit of support and guarantee pero unemployed ka, hahanapan pa kaya ng bank documents sa Philippine Immigration? So from my personal experience po, hindi na ako hinanapan. So ganito kasi yung question ng immigration officer sa akin. Meron ka bang work? Nag-work ka ba dito sa Pilipinas? Sabi ko wala po. Pero nung nakita niya na yung affidavit of support and guarantee ko, affidavit of support and guarantee na authenticated, nakita niya wala na siyang ibang hinanap bukod sa proof of relationship namin ng sponsor at ng ID copy ng sponsor. So wala na siyang hinanap na mga documents na galing sa akin. Like for example, bank documents or kung ano pa. Wala na kasi meron na akong affidavit of support and guarantee. And then next question, 50-50 kami sa travel expenses ng sponsor. For example, ako yung bibili ng ticket, pero yung sponsor ko yung gagastos ng ibang travel expenses. So hahanapan pa ba ng affidavit of support and guarantee? Yes, possible po kayong hanapan ng affidavit of support and guarantee. Possible ha, hindi ko sinabing sure talaga na hahanapan. Possible. Kapag hindi nyo, kapag hindi nyo maipakita or hindi nyo ma-prove na sufficient or sapat yung financial capacity nyo. So, yung question, paano ba kasi maipakita sa immigration na sapat yung financial capacity natin? So, yun ngayon na-mention ko kanina, mag-provide kayo ng proof of source of income. Kasi doon yun makikita ng immigration. Kung meron ba tayong source of income, kung stable ba ito. And then, proof of funds nyo, savings. Kung meron ba kayong sapat na savings para sa travel. So, yun yung titingnan ng immigration. Pero, please note lang po talaga na kahit na meron kayong milyon sa meron kayong malaking amount sa bank account nyo or sa savings nyo, pero wala kayong mai-provide na sapat na proof of source of income, possible po yun maging issue sa immigration. For example, unemployed ka pero meron kang 1 milyon na savings. So, paano mo yun siya ma-explain sa immigration na hindi yun siya illegal? Saan galing yung 1 milyon mo kung unemployed ka? 'Di ba? So, hindi pa rin magbabase sa amount sa bank account mo yung titingnan ng immigration officer. Titingnan nila yung background mo, yung source of income mo. So, kung ikaw ay unemployed pero meron kang savings, possible hanapan ka ng sponsor mo. Saan galing yung pera mo? Kasi,
Ibig sabihin lang nun, siya yung sponsor mo. So, ganun. And magkano ba dapat ang laman ng bank account? So, I always suggest to have at least $100 per day. So, depende sa duration of stay mo sa ibang bansa. For example, mag-i-stay ka lang ng 5 days or 1 week. So, i-times mo yung $100 times, for example, times 5 days. And then, i-additional mo yung budget ng ticket mo at saka budget mo sa hotel and food. Yun dapat yung amount na nasa bank account mo. I mean, yun yung minimum. So, kung mas tawag niyan, mas malaki, yung budget mo, mas okay. Pero again, kailangan meron kayong proof of source of income kung meron kayong big amounts sa bank account nyo. Marami ding mga nagsasabi na, bakit ako, nung nag-travel ako, hindi naman ako hinanapan ng bank account or proof of financial capacity. Yes, may ganung cases talaga. Hindi lahat ng traveler hahanapan ng proof of financial capacity. Parang ano lang, parang nakadepende yan siya sa first impression ng officer sa'yo. So, kung ikaw ay kahina-hinala or parang hindi ka consistent sa mga sagot mo, sa mga tanong nila, possible kang hanapan ng mga extra documents. For example, hanapan ka ng proof of financial capacity mo, proof of occupation, and merong further questions kasi nga naghihinala na ang officer sa'yo. Pero kung makita ng immigration officer na confident ka, parang you are really very independent traveler, yung parang makita nila na kayang-kaya mo ang sarili mo sa ibang bansa, so posibleng ticket lang yung hahanapin or passport lang. Same sa naging experience sa iba. So same din sa na-experience ng client ko, nag-travel siya going to Spain alone, first time travel, solo travel, and yung purpose niya ay i-visit yung pinsan niya sa Spain. And sponsored yung travel niya ng parents niya na nasa Pilipinas. So, over-prepared siya kasi sinabi ko kung ano yung mga dapat niyang ihanda in case na baka hanapin sa kanya. So, prepare niya lahat, pero yung kinuha lang or yung tiningnan lang ng immigration officer ay yung invitation letter na galing sa pinsan niya. And wala nang iba. Kasi, sabi niya sa akin, ang sabi ng officer sa kanya, tinanong siya kung parang nagulat pa daw yung officer sa kanya na first time niya palang mag-travel. So meaning, nakita yung first impression ng officer sa kanya, frequent traveler siya. Pero in real, hindi talaga first time niya pang mag-travel. Pero yun yung nakita ng immigration officer sa kanya. So, ayun, sobrang smooth lang, invitation letter lang, and wala nang ibang hinanap, and okay na. So, nakadepende talaga yan siya sa'yo kung paano mo i-present ang sarili mo doon sa immigration. Ayun nga, huwag kayong masyadong kabahan, huwag kayong matakot. Hindi nyo kailangan matakot sa immigration kung legal naman yung travel nyo. Kung wala naman kayong tinatago na illegal, kung ang tawag niyan, totoo naman yung purpose of travel nyo, bakit kayo matatakot? Bakit kakabahan? 'Di ba? So, maniwala kayo sa ibang mga nagsasabi talaga na, ay, ano lang, passport lang yung pinakita ko at ticket, okay na. Kasi totoo yun. Totoo yun siya talaga as in. Na-experience yun siya ng pinsan ko na ano lang, passport and ticket lang and okay na. Hindi hinanap yung proof of occupation, hindi hinanap yung certificate of employment, ganun. Hindi man lang sila tinanong kung ano yung work sa Pilipinas, wala. So possible yun siya. Depende na lang talaga yun sa inyo. Depende sa isang traveler. Kung ikaw ay magta-travel na merong isang envelope na puno ng mga documents or folder, so baka magulat na lang ang officer bakit ang dami mo namang mga documents. So kung ikaw ay magtutourist magtutour lang, then act like a tourist. So wag kang magdala ng wag mong ipakita sa immigration na marami kang documents na dala. Kasi ako din, sa experience ko din before, nung nag-Maldives ako, though na-offload ako before, pero nakapag-travel naman ako, isang document lang yung hinanap nila sa akin kung bakit ako na-offload. Yun yung CFO certificate, pero ngayon hindi na yun siya kailangan kapag tourist. So, tawag niyan, hindi ako, though nagtanong sila na kung ano yung work ko,
Pero wala silang ibang hinanap talaga bukod doon sa CFO certificate at saka yung ticket. So yung bitbit ko po noon na I declared na tourist ako, ticket lang at saka insurance. Yun lang yung papel, nakatupi, nilagay ko lang sa bag ko. Wala akong dalang folder or envelope. Hindi ako nagdala ng mga kasi tourist lang naman ako. Bakit ako magdadala ng mga dokumento kung magtutour ka lang naman sa ibang bansa? So kung tourist ka lang, act like a tourist. And wag yung sobrang daming bitbit kasi magtutour ka lang naman para hindi maghinala ang immigration officer sa inyo. Kasi yun talaga yung tawag niya, napapansin ko sa mga nag-share sa akin ng experience. The more nakabahan ka, the more na parang over-prepared ka na sa mga documents, nagdala ka na ng mga folder and envelope, makikita yun ng immigration officer na baka may plano ka talagang, ang tawag niyan, mag-work doon or baka victim ka ng human trafficking or ng illegal recruitment. Kasi yun talaga yung reason kung bakit naghihigpit sila dyan sa Philippine immigration. Fight for your right to travel kung talagang magtutour lang kayo and kung totoo yung purpose of travel nyo. And then, i-ready nyo lang talaga yung mga possible requirements. So, yung mga documents nyo, pwede nyong ilagay nyo lang sa bag nyo. Wag na kayong mag-folder or envelope kung magtutour lang kayo. And then, ipakita nyo lang yung documents kung ano yung hahanapin. So, kapag kayo po ay nasa pila na ng immigration, ang pinaka documents na hahanapin po nila is yung passport, boarding pass, ticket, and hotel. So, yun po, passport, boarding pass, ticket, round-trip ticket, at saka hotel. So, yun po yung pinaka-main requirements. Yun lang po yung pinaka-first na titingnan ng immigration officer. So, ngayon, magtatanong sila saan ka pupunta, anong gagawin mo doon. Ngayon, magbabase na lang sa isasagot mo yung follow-up na documents na hahanapin nila. So, possible kapag masatisfied sila sa mga sagot mo, hindi ka hinahinala, hindi na sila maghahanap ng extra documents. Pero kung maghinala sila na parang hindi ka nagsasabi ng totoo, maghahanap sila ng extra documents. Doon na papasok na baka hanapan ka ng proof of occupation, depende kung ano yung sagot mo, hahanapan ka ng proof of financial capacity, kung for example, self-funded yung travel mo, and kapag sponsored ka, possible hanapan ka ng affidavit of support and guarantee. So, ganun po yung procedure sa Philippine immigration. Hindi po agad-agad na, kasi sa immigration, meron yan silang first and secondary inspection. So, itong first inspection, dito ka tatatakan kapag okay na talaga diretsyo. Kapag okay na yung documents mo, wala kang problema, tatatakan agad yung passport mo and okay na, pwede ka nang punta doon sa sa gate para mag-board sa plane. So, pero kapag nakita nila na kahina-hinala, may something, pwede kang ipapasa sa secondary inspection. At doon sa secondary inspection, mangyayari na hahanapan ka ng extra documents at magtatanong ng kung ano-anong tanong about sa travel mo. And sabi nga ng iba, minsan yung questions nila ay hindi na related doon sa travel. Yung parang, bakit tinanong pa to? Hindi naman related sa travel. So possible na ganun ang mangyari doon sa secondary inspection. And kapag hindi na satisfied din, doon na din mangyayari ang offload. Na hindi kayo i-allow na mag-travel once na makapag-decide sila na hindi sapat yung financial capacity, walang ganito, walang document, ganito, kulang, incomplete yung travel requirements, then ayun na yung reason na ma-offload. Pero, for example, kapag mangyari po sa inyo na ma-offload kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kasi meron yan silang ibibigay na slip, doon po nakalagay yung mga requirements na pwede nyong i-provide the next time na mag-flight kayo. And kapag makompleto niyo yun siya, mataas yung chance na makaalis na kayo sa next na travel or flight nyo. So may chance pa rin, kahit na na-offload kayo, may chance pa rin kayong makaalis basta makompleto yung hinanap na requirements ng immigration.